Hello, good morning everyone. Welcome to our life in the Philippines. We're going to find the karaoke today. We're renting karaoke. So, let's go. Uy, Margio, guava. Look, there's a guava over here. Yeah, mama, dagkuji. This is my sister Margie. Say hello. Oh, what a trike. Hain. Kabutagad. Kabutag tumano. We're going to get the guava before we go. Oh God, oh. Tuno Jo. Manjit. Tumano. Ninog na tuman. There's a guava over there. Ayaw ko pag-video ito. Okay ka. Sige na, guava na. Ayaw pag-video. Waray! Ne? Oh. Kain pa. Tupa. Hindi ako patay ka. Ito. No, get out. Yan lak na magkuha. Mag-ano kita na ano. Ito, dudua. Oh, sige na. Tama na, namatay ka. Sige na, mag-ano kita. Sige na, tama na. Okay, let's go. Try po. Pakiwa pa naman ako video. Nang video okay tay. Oo, rentahan po na video. Alam nyo tay? Magre-renta? Oo, magre-renta po kami ng... Ha? Yan lang yan. Saan po? Ito sa may highway dyan. Opo. Tingnan po natin. Let's go. Wala dyan. Now we're here in the trike. Let's do our face. Pagkausay. Di Margie. Kita matay yung our video is so shaky right now. Let's go. We're having guava. We're eating guava. Fresh from the farm. Fresh from the farm. I just stole it. Organic. Organic stole it. It's really organic. Dito tayo. Sige ako dito. Dito po. Sige doon. Ay, baka may nakaano na. So, the karaoke girl is not there. So, we need to find another one. Today is my sister's birthday, so we're having a little party in my apartment. That's why we're going to find the karaoke or videoke in Tagalog. Bumpy. So hot today. Very hot. So we're here.
See if the karaoke is good. Apa? Kurang ka naman aso. Terminal pa. Masabi. Terminal pa ng McDonald's dyan. Yeah, this place is nearby Remaben. It's a quiet place here, but there's a lot of dog barking. Kaya po, mag-rental ng videoke. Ay, nasa terminal siguro. Sigurong tao tayo na. Si Brother Rudy, tayo. Yeah, we're just waiting for the owner of the video okay for rent. We're here in Sunflower Street, Dao, Barangay Dao. So we're just having a aerial videos. This one is a big mango tree. That one, look at that, wow. And the weather is so hot and nice. Ha? Saan? Yep. We're just talking to our dialect Waray. Oh, laki nga tayo. Wala na sigurong bunga to. Maganda dito may duyan. Oo nga, dyan o. Lagyan ng duyan. Presko. Matanda na siguro tong mangga na to tayo, no? Matanda na talaga, matagal na. Kaya lang, nung tumira ko dito, 1992. Tagal na pala. Ha? Tagal na. Andito na to. Nandiyan na. Hindi, 1992, doon kami lumipat dyan. 1987, nabili namin yung bahay doon, yung mismong kanto. Oo. Yung lumang bahay doon. So dito pala kayo nakatira dati? Dito, banda? Doon. Doon sa mismo sa aking Bahay nyo? bahay. Kaya lang ito, isang baryo lang ito. Pag pumupunta kami rito, nakikita rin yung mga. Saka ngayon, sikip na rito. Noon, maraming bakante. Maraming bakante noon. Ngayon, wala na. Mga ano na to? Kamura lang ang lote noon dyan. Magkano lang? 40,000 lang. Ngayon tayo, magkano na yung lupa? Ano na, 2 million na. Hala, expensive na pala yung ngayon. Or just talking about the lot here. Nabili yun eh. Yung bahay. So magkano po yung nabili yung bahay nyo doon, tsaka yung lupa? 100, umabot ng 172. Mura lang. Yung 170,000 nun, million na ngayon. Oo, kasi umano kasi yung presyo ng lupa kada taon. Saka yung location, Oo. yung lugar, nag-boom ang lugar. Yung Pag maganda yung location, nag-progress yung lugar. oo. Kung hindi nag-progress ang lugar, andyan ang lahat ng food chain. Kamuting kahoy yun. That's a root crops over there. Isipin mo, nandyan na lahat yung food chain na saka mall. City Mall, yung terminal. Yung SNR pa doon. May SNR. Puro US yun doon eh. Saka yung Pure Gold. Pure Gold. Dati sa loob lang ng klase, lumabas na. Nung pumutok ang Pinatubo, 1991, nag-ghost country yan eh. Kahit yung clock, maraming butchers na pinagdiba-giba at saka kinukuha ng mga tao, mapapilaba. Ang ganda ng clock nung iniwan ng mga kanuya ngayon. Pero ngayon gumaganda rin dahil Kasi marami nang ginagawa doon sa loob gawa na sa Huwag kaya ng Clark. Pero nung ang merkanong nandyan, malinis yan, walang dumi. Lahat ng punong kahoy lang makikita mo, malalaking punong kahoy, hindi sila nagpuputol. Ngayon, marami nang pinuputol. Ngayon marami pinuputol.
doon, hindi nagpuputo ng kahoy ang mga Amerikano. Inaalagaan pa. Mainit na doon sa loob. Wala na masilungan yung mga... Pati yung bundok doon, mayroon ng bahay ngayon. Oo, mayroon na. Yung sa pinakadulo. Oo, samantalang nung Amerikano, wala po yung bundok na yun. Puro kayo at saka ano, maganda. Puro kasi hotel yung ginagawa doon eh. Oo, tsaka Doon sa may bundok. subdivision pa yung iba. Banda sa may, yung pupunta sa Aqua Planet. Oo. Aqua Planet Resort doon. Kamahal naman ang putang ng gate doon, 900. 900 per head. Oo, 900 per Oo. head doon. Pag walang budget, walang pupunta doon. Nagpunta yung anak kong bunso, saka yung mga office niya. Ano, para makikita raw. Kaya na 900 yun eh. Sabi ko, kaya na 900. Gusto lang makikita sa natitip na doon. Saka yung kotse nila. Ang dating namin doon. Maganda. Maganda lalo na yung ano, ang taas, yung slide. Oo, slide doon. Maganda. Kaso lang yung entrance lang yung mahal. Oo. Butas sa bulsa. 900 sabi ko, per head. Tatlo kayo, 2007. Kinain na ninyo yung 2007 sa labas sa mga restaurant na sikat dyan. Kaya nga eh. Hindi maubos kung talula kayo. Kako. So, yung mga bata naligo, saka yung mga kasama nila. Going home now. So we pay 500 pesos for rent. Later when they will deliver the video okay in a parking. So bye for now, and don't forget to subscribe our channel, and see you in the next videos. Bye bye.